Sa video na ito ay gagamitin ko ang FX3 para mag-shoot ng mga photos. At alam naman natin na itong FX3 ay ginawa talaga para sa pag-shoot ng mga videos. One time kasi may nagtanong sa akin kung pwede bang gamitin ang FX3 para mag-picture. Kahit hindi ako mag-search online, the fact na nasa menu or option yung photo mode, ang sagot is yes. Syempre, hindi naman ilalagay ng Sony yung feature na to kung di talaga siya pwedeng gamitin para mag-picture. Pero I think ang ibig niyang sabihin dito is kung maganda ba yung quality ng photos niya na kayang i-compare do sa mga camera na sadyang ginawa para mag-shoot ng pictures. Yan ang pag-uusapan natin in this video. Okay. Test shot lang muna ako. Gawin natin sa actual shoot. This is the first time na gagamitin ko itong FX3 para mag-shoot ng pictures. Dinala ko rin nga pala yung Sony A7 III ko pang backup just in case kasi ito naman talaga yung ginagamit ko sa pag-shoot ng pictures dati. And until now, pero di ko siya gagamitin. Backup lang just in case, alam nyo na. O baka magkaroon ng problema kasi first time kong gagamitin ng FX3 na to sa pag-shoot ng photos. Nandito kami ngayon sa isang subdivision dito sa Santa Rosa, Laguna at minsan habang nagbabike ako dito, nakakita ako ng lugar na for me is mukhang okay. Meron ditong abandonadong truck at sabi ko nga pag nagkaroon ng pagkakataon, dito ko dadalhin yung client ko para mag-shoot. At ito na nga yung pagkakataon na yon. Libre dito kahit may mga guard na dumadaan, mukhang okay lang naman sa kanila. Kinabitan ko nga pala ng strap itong FX3 ko and for me hindi komportable. Parang gusto ko ang alisin eh. Naisip ko nga mas okay dito yung mga wrist strap na kagaya nito para hindi sumabit dun sa articulating screen ko na and kita ko naman yung monitor. Parang feeling ko mapipwersa kapag tinama or nasabitan ng strap. Okay, Ro, anong dito ang tingin sa may baba? Stay ka lang, yuko ka ng konti. Yan. Gusto ko medyo iba naman ang pwesto mo din dyan. Hindi naman kita pwede paupuin dyan. Puro kalawang. May tungtungan dito sa baba ang ano ha. Yan, sakto. Gawa ng bata. Yan, sige. Yan. Hold lang ha. Okay. And then, dyan, doon ang tingin sa may banda doon. Okay, wala mo nang gagalaw. Stay lang kayo dyan. Mahahalata mo talaga na videographer ako kasi yung pinindot ko record button. So yun, balik tayo sa usapin kung maganda ba yung quality ng photos dito sa FX3. Since kanina pa ako nagsushoot, ipapakita ko sa inyo ngayon yung mga shots and based dito, kayo na rin mismo ang makakapaghusga kung okay ba talaga. So narito yung ilang mga shots na nakuha ko na. Ito, at saka ito. Pero huwag kayong papabulag. Kinulayan ko na yung mga photos na yan and na-enhance ko na or na-edit ko na. Ganito yung itsura ng raw pictures na walang edit. And mukhang maganda pa rin naman, di ba? Kulay lang naman yung na-enhance. Also sa buong video na to, yung mga ipapakita ko siguro mga shots is yung mga enhanced na. At para sa mga magtatanong, ang gamit ko palang lens dito is Sigma 85mm 1.4. Gusto nyo ba makita muna? Parang hindi kayo nagaganahan eh. Pagod sa biyahe. Nice. Teka, wide ako. Gusto ko ng wide. Papalit lang ako ng wide lens. For variety of shots, this time ay papalitan ko yung lens na gamit ko. Gusto ko kasi makuha yung shots na kasama sa frame yung buong truck. Pwede ko rin yung gawin sa 85mm. Ang gagawin ko lang is lalayo ng malayong-malayo para mabuo ko yung image ng truck. Pero iba kasi yung effect kapag wide yung lens na gagamitin. So parang ganito. At ang gamit ko nga palang lens dito is Sigma 16-28mm 2.8. Sinet ko na siya sa 16mm para wide talaga. Ngayon, pansinin naman natin at saka i-compare natin siya sa ibang camera na ginawa para talaga sa photography. Kapag ginamit mo sa photo itong FX3 at galing ka sa ibang camera, ang una mo kagad mapapansin is yung shutter sound. Simula pa lang ng pagsushoot ko, eto na kagad yung napansin ko. Yung FX3 parang ang hina ng tunog. Parang feeling ko hindi nag-shot ng maayos. Pero feeling ko lang yun ha, normal lang talaga siya. Hindi lang talaga ako sanay. Compare kasi sa ibang camera, malakas mong maririnig yung pagpitik ng shutter. Kagaya nito, ganito yung shutter sound ng luma kong A7 III. Ganito naman sa FX3. O diba ang hina? Ito ay sa kadahilan ng wala namang talagang mechanical shutter itong FX3 na compare do sa mga Sony Alpha na camera na meron talaga silang mechanical shutter.
Pero hindi na yun mahalaga kasi hindi naman talaga siya problema. Napansin ko lang. Pangalawa, nung chinek ko yung specs nitong FX3 is 12 megapixel lang siya. Kung medyo concerned ka sa mga megapixel, medyo maliit ito kung ilalaban mo sa ibang mga camera. Kasi yung A7 III ko, na sa ngayon pwede ko nang masabing lumang model, is 24 megapixel na. At yung mga latest camera for photo na naglalabasan ngayon is umaabot na ng 34 up to 44 megapixel, or I don't know kung may hihigit pa dyan. Let me know sa comment section, baka hindi lang ako masyadong updated. Para naman sa mga mahal nating newbie dito, and I know marami kayo, maikling explanation lang. Ang megapixel ay tumutukoy sa dami ng pixels na kayang kunan ng isang camera sa isang litrato. Isang megapixel ay katumbas ng 1,000,000 megapixels. Mas mataas na megapixels, mas malinaw at detalyado ang larawan. Yun yung sabi ni ChatGPT. Pangatlo, yung focus. Pwede ba akong magmura? Kasi napakabilis talaga mag-focus. Sakto sa muka, sakto sa mata, kaya ayaw bumitaw talaga ng focus itong na to. Ngayon, eto naman ang medyo ayaw ko. Pero sinasanay ko na ngayon yung sarili ko kasi wala naman talaga nito, ang viewfinder. Wala naman talagang viewfinder ang FX3. So kung magpipicture ka dito, sa monitor ka lang talaga titingin at aasa. Well, kung ako naman, kapag nagsushoot kasi ako ng video, may mga times na ginagamit ko talaga yung viewfinder. Lalo na kapag ang eksenang sinushoot ko is yung bride na nasa loob ng bridal car at ako naman yung nasa labas. Kailangan ko talagang makita sa viewfinder kasi natatalo ng liwanag ng araw yung monitor ko, and nahihirapan akong makita kung tama ba yung exposure ko kasi indoor nga yung kinukunan ko while ako naman ay nasa labas. Pero nakita ko naman sa YouTube, meron namang mga nabibiling viewfinder na kinakabit sa monitor. Pero for me, mukhang dagdag kalat lang yon kasi hindi ko naman siya kailangan all the time. Tsaka ang hassle nun. Also, trinay ko rin gumamit ng external flash. Kinabit ko sa ibabaw ng FX3 pero hindi siya gumana. Nagtry ako mag-research and I found out na hindi lahat ng flash ay compatible dito, or karamihan talaga hindi gagana dito. Parang naka-lean forward. Yan, kung kaya mo, pwede. Bakit hindi? Game. Sige. At kung umabot ka sa part ng video na to, marahil medyo nag-enjoy ka or medyo naging interested ka sa mga ganitong content. Kaya baka naman pwede makahingi ng like. At kung hindi ka pa nakasubscribe, click mo na yung subscribe button at pakihit na rin ng notification bell para updated ka sa mga susunod nating content. Nag-upload ako ng 1 o 2 video sa loob ng 1 taon. Joke lang, masyado lang talaga akong busy. Ang hirap pagsabayin yung pagiging content creator habang nagsushoot ako ng mga events. Tapos pag uwi sa bahay, mag-e-edit pa ako. Napakahirap, kaya medyo bihira lang ako mag-upload. Sorry na. Ito lang track na yan ang magiging background natin. Pwede na dyan, stay kayo dyan muna. Okay, 1, 2, 3, go lahad. Tingin sa isa't isa. Tingin ulit sa isa't isa. Okay, balik tayo. Parang gusto ko itong mga bahal-bahal na nandito. Halika, dito tayo. Ito lang gusto ko gawin background. Nakatayo lang kayo dito. Okay, harap sa akin, tingin lang sa camera. At this point, medyo madilim na, pero dahil okay din tong FX3 sa mga low light situation, walang naging problema sa mga shots. Hindi siya masyadong noisy kahit medyo mataas na ng konti yung ISO. Okay, eto. Sige, pareho kayo nakatingin dito sa banda dito. Okay, lipat naman ang tingin dito sa kabila. Okay, lalapit lang ako. Poster yung face ng parang about to kiss, pero hindi naman. Yan, ganyan lang. Stay lang sa pwestong yan. Yan, okay sa akin, ganyan smile. Pero parang ito ang angulo mo, Roan. Palit kayo ng pwesto. Parang kabila ang angulo mo. Yan. Okay, stay lang sa pwestong yan. Masaya lang. Then nagkatawanan lang ulit yan. Sayahan nyo lang. Okay, and then tingin-tingin lang ulit sa paligid. Pwede yan, dyan sa bandang yan. And then nagkatawanan ulit ng konti, halakhak. Pwede kayong lumingon-lungon sa paligid na medyo nakaharap pa yung face dito. Ang tawanan nyo, masaya, sayahan nyo pa. Overall, maganda rin naman siya for photography, except sa flash issue or sa megapixel issue na hindi naman masyadong big deal yon unless pang billboard talaga yung mga image na kukunan mo or pang malakihang printing like large printing ng mga tarpaulin.
Pero kung sa digital viewing at saka maliliit na prints lang naman like mga album, hindi mo na kailangan ng mas malaking megapixel doon. Masasabi ko na sapat na rin to para makakuha ng magandang pictures para sa client mo. Hindi ko lang talaga siya masasuggest sa'yo na gamitin as freelance lalo na sa mga corpo events. As photographer ha, pero sa video sobrang the best to kasi ginawa talaga siya for video. Pero it doesn't mean na hindi siya pwedeng gamitin sa photography. Meron lang talaga siyang kahinaan kung sa photography mo ilalaban. Pero what if sa video mo kaya to itapat? Gusto nyo ba ng comparison? Yan ang posible nating pag-usapan kung may magpapahiram sa akin ng iba pang camera. Malay mo naman, di ba? Sony, beke naman.